What's up mga madlang people? Opa! Ay, opa. Action kawala ka kung tingog dito pinalive mga pamilya. You are still listening sa DXAB Radyo Patrol 12.90 sa una sa balita, una sa public series. Public service. Action kabalakang yung DJ mga pamilya, no? Ang nag-iisang DJ ng DXAB Radyo Patrol 12.96. Una sa balita, una sa public service. So, I like kami yung DJ Kokoy Martin. Nice kaya kung background ng pamilya na pang New Year ka. Pang-araw ng Davao. At welcome sa ating Maing Buntag Davao. Sa lakad na ang buhay. Welcome once again. Happy New Year! Happy New Year mga kapamilya. Panibagong taon, panibagong simula. Ika nga kapamilya, a new year is a new beginning, a new journey it has been. And the end is not in sight. January 1, 2020. Woo! Alam no, kapamilya. At you know what? We are celebrating, kapamilya, my Monthsary! Happy Monthsary, mga ka-DXAB sa Mayong Buntag Davao. Especially, I would like to say thank you, Carlo Dolier, my admin, for always reminding me. Ayan po, maraming salamat sa akong mga admin sa DXAB Mayong Buntag Davao. Ay mo kalimot, kapamilya, like, follow, and share DXAB Mayong Buntag Davao. O sa mga quiz na to na ng mga nag-text na, no? Sa mga nangita sa kuha for how many years, good akong nawagtang. Nawagtang daw ko kapamilya, gimingaw doon sa pag-ayos sa kuha, no? So, I am here, still alive and kicking for January 1. Sabi nga nila, dapat good daw kapamilya nga, di nyo mo ba sandan yung programa sa unang araw po ng taon. Kaya po ako'y nandito kapamilya, naniniwala po ko na mas magiging masaya pa po at mas magiging woo! Good vibes ang 2020! Kasama po ang inyong DJ Kokoy Martin. Kaya like nyo rin po ang DJ KOKYMARTIN DJ Kokoy Martin Facebook page mga mamilyan, Twitter, Instagram. At syempre ang ating Kokoy Kolokoy Vlog sa YouTube channel. Yan po ay Koreanong Bisaya kanding serye. 안녕하세요. Mga pakos kayo. Okay kayo. Diba? Maraming salamat po sa inyong lahat, lalong-lalo na po ang mga pamilya po natin na laging nakaantabay, lagi pong nariyan para makinig. Hindi lang po ang ating mga pamilya dito sa Mindanao, kundi ang mga pamilya po natin mula Luzon at Visayas at ang mga TFC subscribers. May mga TFC subscribers na lalaman namin. Opo, dahil nag-upload po ako ng videos requested by our OFWs mga kapamilya on YouTube and on Facebook. So, kahit di man nila madunggan karon kapamilya ang programa, pero madunggan gihapon nila kois pinaagi sa atong mga videos na i-upload po sa YouTube. So, pangitaon na niyo dito, Koreanong Bisaya, DXAB, Radyo Patrol 12.96. Naana dito kapamilya ang ang mga videos sa ato ang program everyday din Monday to Friday sa ato ang Maayong Buntag Davao. Di ba? Ganahan kayo ko. Ang akong bagong background karon kapamilya no kay pang yun pang Maayong Buntag Davao. Lungsod sa Davao. Halina't sumama. Ganahan kayo ko sa iyahan ko. Ay, dapat ngani akong background sa Maayong Buntag Davao. Kay Davao kayo ang feels pag ngani akong background. So, mo na siya kapamilya no. Sang by Popong Landero, Baghari tayo. Mo na siya akong gina-play karon kapamilya. Halina't sumama.
Okay mga kapamilya, maraming salamat and Happy New Year. Grabe ang mga New Year's resolution, no eh. Di mabangbang kapamilya, magda-diet, may mga New Year's resolution kapamilya nga gusto na nila na kanang no more heartaches. So, di na sila maguyab-uyab, ang uban, mag-focus na daw sila mga damgo sa kinabuhi. So, kay nawala man daw sila silang passing, katong naguyab-uyab sila, or katong mga sayo na minyo, mag-focus na sila mga pamilya. Ang uban, kay mag-advise nga, di sa magminyo, kay para makabuot ang mga gustong makabot sa kinabuhi. Kaya ang uban, wag pa natagbaw sa pagkaulitaw, pagkadalaga. So, dapat daw kapamilya, do not in a hurry. Ang New Year's resolution nila, nga kuan lang, everything takes time. Good things happen to those who wait. Mo na nila mga moto karon. Mga New Year's resolution is kanang di na sila maging high blood, makalitong kasuko, tapos na sila mga pagtitimpi, mas pahabain pa ang patience because patience is a virtue. Mga pamilya na mga New Year's resolution na gusto nila na ang ilang pagsalubong sa 2020 ay kanang hapsay, nga sila kanang peace of mind. So giwagtang na nila ang mga kaligot-kot ug kalagot sila makatrabaho, ay na lang gi-adjust ilang kaugalingon nga dili na lang sige kasuko. Oh, di ba? Di ba nindot kay ng mga New Year's resolution, no? Di ba? Magpapayat ang mga tambok, ang mga payat magpatambok, ang mga tambok magpapayat, ang mga kulot magpa-street, ang mga street magpakulot, ang mga itong magpaputi, ang mga puti magpaitom. Oh, di ba? Libog kay kinabuhi. Oo, dagang mga takal pipili buhaton para mas maging kapakapinabang ang ato ang year 2020, no? Mga tao lang nanin sa utang sa taon tanan ka pamilya. Kung saan man nimo ng mga pa New Year's resolution, pasulat-sulat nimo, puro ra ka istorya wa mo kay buhat. Kapag pinaka-importante, no, ang action, no, and everything na gusto nimong ma-accomplish ka pamilya, no, na naay good result, always do an action. Dili pwede nga puro lang kakakak, puro na kastorya, puro ra ka ingon ani ingana, pwede ka gusto ingani kung nasa uban hapon sa imo ingani daghan kay ka gusto mahitabo pero wa kay buhat, wa gigapon kay ma-accomplish. So dapat ka pamilya ko na kay gusto nga i-achieve, imuha nang pakapinan og grabing pagkugi pod ha. Kugi-kugi punta pag may time, no? Lihok-lihok punta, no? Di puro salig sa mga ginikanan. Kaya kung ba na ni kapamilya, no? Nag-New Year's resolution, malang gihapon, di kabalo manglabag panty, kabalo manglabag mga brief, mga ulitaw naman unta. No? Ang New Year's resolution ninyo, tabangan ninyo yung ginikanan. Dili kayo magtabang mo pabugat. Dapat ang New Year's resolution ninyo, mag-matured na ko. Oh, ako na yung manglimpyo sa balay. Na ko yung mga household chores. Oh, di ba? Nga na ba? Kay tamad man ka karong 2019, no? So, ta 2020, dapat kuan na ka, kugihan na ka. Ang mauni mga New Year's resolution. Butangan ni mo dito, na kuan, di na ka mutubag-tubag sa mong ginikanan. Kung subuon ka, di ka magdabog-dabog. Kung pahugason kang plato, nga kusog man ko kamukaon. Hugas ng plato nga kinasing-kasing. Mao na, mga New Year's resolution ni mo, bambutang ni mo na diha. Para nindot kayo ng imuhang kuan sa 2020. Diba? Tapos na kay mga goal, short-term goal, long-term goal. After 2 years, makagraduate na ko. Kay second year mako karon so after 2 years makagraduate ko college pangutan na makagraduate ka. Sige ra kag cutting classes, sige ra kag nightlife, sige ra kag barkada, sige ra makaguban-uban og yampong nga ng mga amigo-amiga nimo nga mga naara sa imong kiliran kung napakay kwarta. Nga mga kapamilya, no? May mga ganung pong faktor na makakaapekto sa iyong 2020. Oh, di ba? Saman bawasan na nimo ang imong himarkada. Oo, kunwari ginikanan ka, at ibanon na ba nimo imong mga anak? Di na ba kasi magichismis kung inahan man ka? Di na ba kasi gyampungan sa imong silingan, sige pandaot? Oh, New Year's resolution ba ninyo na mga pamilya? Na di na mo sige panglibak-an ang inyong mga isig kaingon, kay di man ninyo na ikadato, di man ninyo na ikaangat sa inyong kinabuhi, kung magsige mong hisgot sa kinabuhi silang tawo. Dapat ang New Year's resolution ninyo, mag-focus mo sa mga pamilya, mag-focus mo sa kung unsa ang matabang yun sa mga anak na nagkamuritsing, managko na nga mga mangtas, kay tungod walay guidance. Yung mangutana mo, anong namangtas yung mga anak, mangutana yung mga kaugalingon, kung disiplina ba ninyo tarong ang inyong mga anak, no? Para nindot og hapsay ang atong 2020. Oh, makapangutana ka kunwari na kay uyab. Nganong gibiyaan kasi mong uyab kay damak ka manggako. Na-realize mong uyab nga dili ka kabalo manglimpyo. Oh, karon New Year's resolution nimo manglimpyo na kasi mong kaugalingon. Oh, mga asawang gipakuha, ang mga bana. Okay, mga chismusog-chismusa. Oh, bulag.
2020, focus na ta sa tong pamilya. Focus ta kung sa mga plano ninyo para sa iyong mga anak. Focus mo kung saan gusto niyong kapaingnan sa inyong pamilya. Dili kayo magsigig hisgot sa iyong mga relatives. Magsigig hisgot ang inyong mga ginikanan. Way ikatabang ninyo. Paningkamot mo, oy, kaysa iyo ba mo namin yo? Mao na mga nindot kayo na makilahangdan ninyong buhaton karong 2020. Di ba? Di na ba ka magsigikaw junk foods? Di na ba ka sigikaw na mga fast food chain? Kaya magsige na kuan gulay na ka, salad-salad na, letos-letos na ang life. Di ba? Repolyo-repolyo na. Magkinanding na ka. Kamusta naman mga kanding, mga tagsagpot? Nagsagbot mga kapamilya, di ba? Pwede po nga na po kapamilya. Gusto na ba din mo nga ma-change ang imong lifestyle? Mag-exercise na ka everyday. You drink a lot of water. Kay para dili ka ma-dehydrate o nindot kag pamanit. Kay kung sige dog inom og tubig ka pamilya, nindot ka kag pamanit. Kung pagtan-aw nimo uga kay kag panit, inom og tubig. Di sige soft drinks. Yung solution ako, di na ako magsige soft drinks. Kay 3 times a day ra ba ko sig soft drinks sa una. Pag check up, patay ang atay. Ang mga palainom, ang mga palahubog. Sa man yung solusyon ninyo. Pareha mo atong kusog kay manginom og lambanog nga ng mga aksyon kabalaka. Kabalo mo ka pamilya, ang your solution, storya na siya, pero ang buhat na yun sa imuha. Ikaw mismo makabag-o sa mong kinabuhi. Kung palahubog ka nga naminaw karon, maingon kasi mong sistema nga, dili na ko kaya nga wala ang ilim nun sa kong lawas, naana sa imong huna-huna. Kaya kung maingon kayo mong huna-huna nga, di mo kaya, di mo na kaya. Murag yapon ng sigarilyo. Manigarilyuhay, mang-inumay, na mga bisyo. Kana sila kapamilya, di yun ang mabag-o. Kung hindi mo, unhan, imong kaugalingon. Paano mo yan malalaman na nagagawa ng paraan kung hindi mo sisimulan? Simulan mo. Diba? Buhato na to. Dili puro na lang ingon-ingon og yung solution para ingnon nga kanang for compliance sa ilahang mga kapamilya, no? Sa mga palahubog, mga sigarilyo, di ba? Klaro naman kayo sa pakite sa sigarilyo na mga nangawi-wi ang mga wa na mga ngipon, itong kay ngabil, nanada sa pakite sa sigarilyo, no? Sa tubangan ko sa sigarilyo, kung makuratag ka magtanaw, binamog ungo. Kuan ka na mga baga nga dili na kuan healthy, na itom na kay baga. Na mga sakit, mga congenital disease, pingunta pagpanigarilyo. Pero kusog kay mo suyop. Hala, suyop! Grabe mga kamimilya, sige panigarilyo. Pag abot sa panahon, kay mong maningil, mong gidang lawas ka pamilya, kay karon batanon pa, taas pag-resistensya, dili pa kaayo, kay makaya-kaya pa. Pag matiguwang na, hala, Mariusip, magkamang na lang din ka angkol. Ang mga gout nimo, ang kanang imong mga organs, imo nang ipatay daan tungod sa nicotine anang sigarilyo. Your resolution, stop smoking. Stop! Ang sinabi kong stop, stop. Every time sabihin kong galit mo ako.